Good day everyone! Nandito na naman tayo, March 16, 2021, 4:34 p.m. So, this is day 19 pala of our documentation ng ating 10% compounding interest effect. So, dito, ginagamit natin yung trust the trend and ladder and expect the reversal strategy. Yan. Medyo maganda na siyang pakinggan, hindi na ganun kahaba, diba? Siyempre, along the way, nagkakaroon tayo ng modification. So, again, our daily goal is to win the 10% of the capital. Kung magkano man yung any amount na meron ka sa IQ option. So, parang yun hindi tayo mag-greedy na kailangan natin mas marami pa or whatever. Pero syempre, meron din tayong limit loss. Nung una, ang laki ng limit loss natin, dapat na-correct na yun For example, yung $50 na puhunan dito, dapat siguro mga $4 lang yung limit loss natin. So, pag natalo na tayo ng 1 and 3 na ladder, hindi tapos na. Bukas na ulit. So, kung mag-start kayo, I suggest, ganun lang. And then 10%. Kumbaga 10% and 8%. 10% yung win, 8% yung loss. Parang ganun yung ano. Okay, so bago tayo mag-trade, mag-pray muna tayo. Heavenly Father, we thank you for this day. We thank you, Lord, for the eyes na meron kami kasi nakikita namin yung beauty ng mundo. We can feel and we can see the beauty of the people around us. We can see the people helping other people, Lord. You have said in your word, Lord, in Matthew 18, verse 20, sinabi mo dito, for where 2 or 3 gathered in my name, there I am with them. So, we believe na, Lord, na kung meron kami mga kasama at nagkakaisa kami, lalo na sa panalangin, syempre, ay nandoon ka, lalo na upang tuparin ang aming mga panalangin. Lord, today we ask for the right people or person na makilala namin dito sa journey namin ng pag-trading, Lord. Ilayo mo po kami sa mga manloloko, sa mga seen and unseen evil forces, Lord. We worship you, Lord. We glorify you. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. So, speed test muna tayo. Tingnan natin kung merong downtime or hindi maganda yung bigay ng internet. Mga ganong case kasi yan 4:37 p.m. Again, this is day 8. Ano ba yan? 19. Sorry about that. Day 19. Okay, speed test. Ayan. So, 100 pa rin yung bigayan sa atin. So, maganda. Actually, kanina nag-start na ako Kaya lang, biglang nagkaroon ng error doon sa aking keyboard. Ayaw mapindot yung number doon sa numlock. Nung initry ko dito sa left side, ayaw din. So, I have to restart my computer. Ito yun Ay, login muna tayo. Alright. So, kung babalikan natin, review muna tayong konti. Kung babalikan natin yung ating actual and target, ang layo. Pero okay lang yan. This is perfect gaining 10% daily. In reality, hindi pwedeng walang losses ka, diba? So, today, 110 minus 4 kasi isinali natin ang tournament. Diba? So, ngayon, 10% nito, ito yung actual natin, day 19, $106. So, tingnan natin kung saan pairing tayo. Nakapag-trade na ako, pakikita ko lang. For the record, nakadalawang trade na ako kanina. Ayan, March 16. 1 win, 1 loss. So, halos, tabla lang kasi 99% digital. So, balik tayo sa dati.
trading pair natin, medyo malikot. Pili tayo ng iba. Amount, make sure okay. Okay, this one, reversal. So, down ako dyan ng $1 down. AUD USD. So again, this is using trust the trend and ladder kasi dapat magkasawa silang dalawa eh. Yung previous mistakes ko na nakita ko is nagtitrade ako ng, halimbawa, natalo ako sa 1, natalo ako sa 3, lilipat ako ng trading pair, 8 na yung ititrade ko kasi following the ladder, which is wrong. Bakit? Kasi nawawala yung power ng trend and ladder. Magkasawa talaga dapat siya. Parang inirisk mo na kagad ng isang trade yung $8 mo. So every time I win, ang iniisip ko, protect what I have. And then, ano ko ba? Para maiwasan yung greediness kasi yan talaga yung pumapatay sa atin. Today, meron akong gustong i-share na, na technique, literal na technique kung paano ko nakahandle yung emotion ko, yung inis ko, yung gigil ko na bumawi every time na natatalo ako. Wala kasi akong camera. Wala pa sa ngayon. So, naglalagay ako ng, ang tawag dito ay rubber band technique. So, naglalagay ako ng goma, yung lastik ko, yung manipis, sa left arm ko. And then, every time na nagagalit ako, natatalo ako, every time na nagkakaroon ako ng negative emotion, pinipitik ko siya. Anong pinipitik, hinahata ko, and then, syempre, masasaktan ako. For example, like this. Yan, yun yung sound, ouch. So, medyo nasasanay na rin ako sa pain, so kailangan, nasasaktan ako, yung paghila mo nasasaktan ka. So, pag nagagalit ka, ipitikin mo lang yan para mawala yung ano mo, yung gigil mo, yung greediness mo, may stop mo kagad yung yung galit mo, yung gigil mo sa pagbawi. Kasi doon nung una, doon talaga ako natalo. Pero nung una, nanalo. Pero pag napatalo, gusto bumawi, gigil ka. So, imbes na, maliit lang yung trade mo, bigla mo nang nilalakihan. Yung gano'n. Kasi, akala mo okay na, magaling ka, kaya mo na ito. Pero at the end of the day, biglang naglo-loss. So, yun. Left arm rubber band. Kung gusto nyo mas malaman yung detailed explanation, search na lang sa YouTube. Pero ako, I find it effective and helpful sa akin. Oy! Mabul po. Oops, teka lang. Baka biglang mag-reversal. Hintayin natin ang isang candle. Ayan. Parang ayan na nga, one po, down. Expect, trust the trend and ladder, expect the reversal, yung technique natin. Okay, ngayon, dahil medyo malayo pa siya, dapat nagtingin muna tayo sa 2 minutes. $8, if this, malaki na ng lamang eh. Dahil malalaki yung candle, expect the reversal na ang judgment ko dito. Kumbaga magre-reverse na siya. Ito, start na ito ng reverse. Pero, bigla bumaba, pwede rin hindi. So, ano ang mas powerful? Trust the trend ba or expect the reversal? We are here in the judgment time. Tingnan natin sa 2 minutes. Parang bababa na siya. Ayun, bababa. Flower tayo. So, nanaig ang trust the trend natin ngayon. Balik na tayo para hindi tayo may stress. 2 candles, 30 seconds. Ayan. Judgment. Yun. So again, most cases pa rin ay ang nananalo.
I trust the trend based on previous trades. Almost there. Okay, ano na lang tayo? 116. Konti na lang again. This is lower pa din tayo. 10 and 30. Yung pinakamalaking factor talaga is yung fear of loss. Kasi parang yung technique mo na na-invento, tapos ginagawa mo, nagduda ka sa sarili mo, kasi natakot ka, baka malos. Lalo kung natatalo. Yung alam mo na really works, kapag naunahan ng takot, yun, natatalo. Yun lang, fear of loss is the biggest factor of all. 3, nagpa-flatline siya, pero still lower pa din tayo. Ay! Nagkamali po tayo ng pindot, so habol pa tayo ng $1 sa lower. Habol pa yan. Same line din. Kalahin mo, nagkakamali pa ng pindot sa amount. So, nag-start ako mag-trade was September 13 ako nag-register sa IQ option last year. So, September, October, November, December, January, February, March. So, 6 months na akong nag-trade. Kung tutusin at kwentahin ko, nalo yung 2, yung 1. So, talo tayo ng 1, dapat mag-3 tayo ngayon. Kasi yung trade natin na yan ay dalawa eh. Panalo yung 2, kung 3 yun, tapos sana ang box name. Okay, this is going up. Sabayan natin ng higher. Bakit? Malaki yung candle, lagpas na, nagko-cross. Well, yung isang strategy natin, kapag nagko-cross siya, mag-stop tayo. Kasi risky ba? Hindi alam kung didiretso or bagbang bigla. Tulad niya, pero hihipa natin para tumaas. Ayan. Yes. Hop. Hip. Up, baby. Thank you, Lord. Okay, isa na lang. 116. Higher na tayo. Kasi nakatawid na siya. Sakto lang yung ating video kung manalo to. Kasi isang 15 minutes. Free lang kasi itong recorder eh. And today, our learning again is we trust the trend and ladder. Yan, dito. Na-prove natin yan. Trust the trend and ladder. Dito naman, na-prove natin yung expect the reversal. Alright, may umakyat pong makulit. So, we have to stop this video. And completed na natin yung goal natin for today, which is 10% of the capital. Thank you for watching, guys. Sana may natutunan kayo. If you want to copy this trading strategy of mine, it is free. Please do it. Pero message me at least para magkaroon tayo ng konting brainstorming. Okay? Thank you, guys. God bless you all. See you tomorrow. See you later para sa tournament recording. Thank you again. Bye-bye.